bukas palandong eh. Makan ka kanan. Ang bagas ito bagang dating grocery na gawin sa upo. Papaitan, paksiw, mga tinda. Ilocano ba? Basta tumagina kita niya. Naging 66. Dalawang beses binababa, sarong beses na taas, saga. Nabasaan kinampo. Short kapat eh. Ayaw garong gas-gas ang tuhod. Nasa Manila, Pasihay. Tinao sa iya si auto agong. Iya. Dahil pa manggaro ka Surabaya.
nga na si tricycle oh. Ay, maluya. Nalabutan na labis dito. Kung nag-out siya, kaya makalaog yung jeep na yan. Kaya ka na dyan maka... Oh, may malaog na naman jeep. Maluya talaga. Luway susok. Practice pa karon eh. Bago pa ang auto. Luma ng plaka oh. Bagong auto, puti ang plaka. Natakot pero formaan man. Pinantay mo na sa luwas sila eh. Sabihin ko kasi na kami dyan. Sa luwas mo muna, mahirap magantay dyan ang kaparada. Nasakit na siya. Lock, tanggalan mo lock yan dito. Tuto na. Sige na na. Pasado na kami sa research. Oh, very good. Congrats. Kaya kita mainom. Sa ano naman. Bababa ko lang ng dumaan, baka sa plaza ako makahanap na yun. Okay. Sakit na pala. Talangka. Panahon masira amon. Nalagla ko. Nagyaya lang yan. May mga uod yan. Mga uod na sa dit eh, naiiyo. May coffee. Coffee.
Umayan sa nag-eskwela kinay ano mamurahin public or private kasi nag-aaral yan. Pag may mile, hindi mo mapaparking yan mo digdi sa lagyan ta. Magpark ka na, malakaw na lang kita. Digdi dahil pwede. Yan. May nakalaga forest na puro sa corner ba yun? Tatlo, maluwag ang parking hanggang na madikit ang auto. Right, ang parado dyan sa plaza. Hindi ko sa ako, itong pataray. Nararayong ka. Sinarado. Ha? Sinarado. Pero may mga nakapark. Ayun sa kabila pag ano. Tingnan mo lang kung may bakante. Di ko sa Zero. pagpagpag ay ang nadalan. Diba? Lumalaog. Kaya mabigsarado sa kabila. Mabigsarado. Pero may nagpapark pa sa lang. Nakalaog siya na ano to.
yung pag-agos. Sakit ng paradahan. Pag-arutan mo. Ay, malaog man. Nagkasurte. Timing. Ka-timing. Oh, Oo, maatras yan. Maatras yan. Timing niya. ka-timing. Sa kabila, bawal. Bakit tao? Kasi kaya. Anong dadalhin mo ba? Mga buy one take one. Ha? Anong dadalhin mo? Itong ano, Isolat? yung saka itong pang ano sa putay. Sige, bagang turo. Mga pagkato. Ay, duman sa may BPI. Hindi, pwede sa may ano, may office pa niya na eh. Ako ang pinag-gusto niya dyan. Puno man. Ay, baka may buka doon. Yan, tumitira. Mga motor na. Ayun. Baka pwede dyan, no? May motor. May bala, may ano, kudal. Ha? May kudal. Hindi pwede. Duman sa ano, ikot kita ang sarap. Siyan sila. Ata yung paradahan na to. Dala niya. Anong paparking Sa yun? mga delivery garo. Para man delivery ka, masarado na. Napasok-sok pagod kita dumana. Traffic pa dyan. Oh, grabe, nagpupurundo na. Dari pang magbaraba na ka mo, kung nga lang mahanap paradahan. Bayan. Sabay na. Ay, ano naman dito. Traffic. Hindi naman makaatras. Baka ano lang kayo, ito ba ng picnic? Busy yan dyan sa Papanganiban, Pagaling Plaza. Sige sa Cactus. Nagkakang ka na, Lai? Ah, Nagkakang ka na? bahay na lang. Diyan ka pa maganda. Mapapak ka na lang dyan. May ano pa lang kaya? Kapat, ano? Kapatranso. Carolina. Carolina. Ito pa rin ba kumiyat na kasi ko masaray sindaro kayan? Oo. Carolina to. Iya baga, oh, Carolina. Malayo di ba na yun?
Carolina Pacol. Baka, ayun, Transport Company. Carolina pa. Mayaman ang Carolina, tatakabaw din yun. Ano yan? Ano ninda yan? Utang. Bawal na kay bagang mga jeep. Bumper to bumper na yun. Bumper to bumper. Giselle Lecille. Bridal and dress. Leon Village. Mga lumang building. Manluluwasan ka sa dyan. Dahil mo lagi puro salamat. Lugi ang tricycle pag naglaog nito. Iyon. Makuubos ang oras nila sa
bakalon mo lang, igo sa Robinson. Ikaw pa. Igo mo na lang kita sa Robinson at siya ang bago. Unahon na lang muna yung ilay. Ang traffic pa dyan.